Oh, ngayon ang ulam niya daw meron siyang kinilaw na isda. Di ba? Ayan Nagbabalik pa ako sa live sa Facebook ay sa YouTube. Ang sarap, ang sarap, ang sarap. Wala na, ubos na pagkain ko. Ang ulam ko, chicken ampalaya. Yung chicken ko, itlog muna. Kaya tapos may saging. Yun. Tapos ngayong araw, episode 15, nag-drop by ulit si Bayaw ko Marco. Nagulog siya ulit umulan ulit ng 50 stars. Di ba? Araw-araw, 50 stars tayo sa kanya. Maraming salamat. Maraming salamat, Bayaw Mark. Lagi ay gusto magpa-photoshoot kay Bayaw ko Mark na lang sa kanyang Tokyo Films. Tokyo Films inspired na Tokyo ni Japan. Japan. Ayun. Episode 15 na po tayo ulit. Ma'am Chona, si Ma'am Chona. Hello, Ma'am Chona. Kumusta ang online business natin? Ayun, thank you very much for dropping by. Kumain na po ba kayo? Mangantayo. Mangantayon, mangantamo. Intako kumangtam kaon. Ayun. Tapos, let's eat. Kain tayo, bon apetito, tabi masyo, sikfan, vamos sa comer, hayan na ako. Diba? Ang dami nating alam na mga lingwahe ng mangantayo, di ba? Sosyal. Marami pong salamat sa mga patuloy na sumusuporta at nag-aabang sa ating segment tuwing tanghali, mangantayo. At ayun, pa-follow, pa-share po tayo sa Facebook para malayo ang ating marating, mula Pari hanggang Hulo. Di ba? CCTO tayo doon, CCTO, baka makopyright tayo. Mahirap makopyright, Ayun, mahirap makopyright. Anyway, ayun, 12:52. Kumusta ba kayo? Kumusta ba? Kain na. Auntie Raquel, Auntie Shirayuta, Si Auntie Raquel, Auntie